Good day Kabalen, and welcome once again sa ating channel. For today's vlog ay atin namang masasaksiyan ang first Enduro Cross Challenge sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Susubukan din nating mag-trail gamit ang Honda CRF 300 at kung gaano pa kahirap na mag-drive sa bako-bako at maputik na daanan. Sa walang putik. Kasama pa rin ang team Honda ADV Kabalen. Tara at samahan nyo kami sa aming panibagong adventure. So, what are you waiting for? Let's get it on! Eto, nandito na yung isang kasama natin, Sir Roel. Ito, naka-best pa siya, oh. Oh. Kita nga dua. Okay, so kaming dalawa lang yung nag-meet up dito. Kasi yung iba baka didiretso na doon. Kasi halos taga doon sila eh. A few moments later. Ito na yung church ng Santo Tomas. So papasok tayo rito dahil meet up natin yung mga kasama natin doon sa may San Vicente. Yan, ito yung church ito. Dito sa may Santo Tomas, ito yung paggawaan ng paso. Kilala yung bayan na ito sa paggawa ng paso at saka sa paggawa ng mga kabaong. Ayan yung mga paso. Ayan. Kitang-kita mo yung mga display nilang naglalaki yung mga paso. Kaya tinawag na Home of Finest Pottery and Casket Maker itong Santo Tomas. Papasok na tayo ng San Vicente. Balin tuloy nito, ito yung San Vicente Bridge. Ayun o, Barangay San Vicente, Home of Quality Caskets. Ayan yung pamahalang bayan ng Santo Tomas. Yun yung munisipyo. So yung pupuntahan natin malapit lang dito. Ayan na sila, oh. Ayan na si Parrodel, Sir Julius. Ha? Siyempre si Al. Ayan, si Madam. So sino pang kulang? Mix ko. Ba? Nauna pa kami sa kanya? Okay, so nandito pa rin tayo sa may Santo Tomas. Yan, sa harap ng St. Peter Caskets. Dito yan sa Iron Gold Motovlog. At pupunta tayo dun sa may event, yung racetrack sa Mesa Lipit in San Vicente. Basta party pa rin ng Santo Tomas, Pampanga. Merong event doon na merong mga dirt bike na maglaban-laban doon sa parang yung mga off-road na So doon tayo pupunta. Ngayon kay Sir Julius, oh, pinakamalaki, XADB. Yan, oh. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Yan. Yung pinakamalaki. Then yun 650. The rest 150. Ayan na. Dito pala yung daan. Kala ko diretso pa tayo dun.
Dito lang pala, malapit lang. Ito na yung mismong event. Ginawa yung ano. Okay, so bababa na tayo doon at maghanap tayo ng parking. So far mga 3 unit pa lang ng enduro trail bike yung nakikita ko rito. Pero siguro maaga pa. At ito pala yung itsura ng racetrack. One eternity later. Subukan naman natin mag-trail gamit ang Honda CRF 300. Ito yung first time na magdadrive tayo sa track na ganitong klase. Maputik, bako-bako at saka maraming humps. Pero hindi tayo pupunta dun sa may malalalim na bahagi. Try natin tong off-road. So yung kasama natin pumunta dun sa may putik. Hilag tayo. Gusto ko ng putik. Ayaw natin sa putik. Balik tayo dun.
Libang King one way. Libang King one way. At ngayon naman ay nagdi-distribute na ng mga stickers. So may mga corresponding number ito at binibigyan kami ng tig-isa-isa. At hinahanap natin yung number 13 pero wala siya. Ayan, ididikit natin to sa ating mga windshield and then magpipila tayo ng waiver. Ito yung sa akin number 12. Kasi wala yung number 13 eh. Yun yung hinahanap natin. Pero hindi naman natin sasabak yung mga ADB scooters natin dito. Tignan nyo naman yung track ko. Sa side sigurado at masisira yung mga motor natin. So may nakita tayong isang lady vlogger dito. Ang pangalan niya ay Young Lady Rider. So binigyan din natin siya ng sticker dahil binigyan niya tayo. At supportan na lang natin yung channel niya, Young Lady Rider. Isa rin siyang Kapampangan. Later. Sa sobrang init ng panahon kailangan muna natin uminom ng buko rito. Buko muna tayo. So dito na natin tatapusin ang ating video. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. And please do like, share, and subscribe. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Fuelan Das is signing out.